guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another tutorial na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay purple wedding invitation. Sobrang ganda nitong pagkakagawa ko nito. So kung may mga naghahanap sa inyo dyan ng ganitong layout na kulay purple para sa kanilang wedding, sobrang ganda na nito. Kaya gawin nyo na or sundan nyo na itong layout or itong tutorial na ginawa ko. Sobrang ganda nito and sana magustuhan din ninyo. So start na natin using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayong purple wedding invitation na sana nagustuhan ninyo. Sobrang dali lang nitong gawin. Kailanganin nyo lang ng background na purple at syempre yung flowers na purple. Sobrang ganda nito. Gawin nyo na, start nyo na, gayahin nyo na yung pagkakagawa ko nitong layout na ito, nitong tutorial na ito, at magkakaroon na kayo ng sobrang ganda. Gustong gusto ko itong invitation na itong layout na ito kasi makikita mo dun sa mga bulaklak na buhay yung mga bulaklak niya. Yung theme or yung motif talaga ng wedding mo is makikita mo through invitation. So, start nyo na, gawin nyo na, and pakaisip gawin itong tutorial na ito, itong layout na ito. So, gawin nyo na, gayahin nyo na. Thank you so much for watching this video. So, see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Kung may mga suggestion or request kayo, mag-email lang kayo sa akin na mag-comment kayo dyan sa baba.